Yeah. Welcome. Nandito ka na. Okay. I-share ko lang po yung aking kalusugan. Kasi ako po ay may findings ang doktor sa Heart Center, Cabarado. Pero sabi ng anak ng nurse, "Ma, huwag ka muna magpagalaw." Kasi gusto nila ako i-angiogram, which is amounting to 50,000. At ang sabi ng doktora doon ay, "Ma'am, para makamenos ka, diretsuhin na natin, angioplasty na." Oh my God, di mas malaki gagastusin ko pa ako. I-ready nyo lang po 300,000. Lalo nagpalpitate po yung puso ko. Oh my God, sabi ko, magigata ito napuntahan ko. Pupunta ako sa doktor para magpagaling. Atakihin naman ako. Kaya ang ginawa ko ganito. Sige ma'am, sabi ko, uwi muna ako at ako'y mag-long distance sa anak. Kasi ako na ay member dito. Pero nagre-review ko ngayon sa US. Kasi nurse po siya. Humingi ako ng payo. Sabi ko, anak, nurse ka naman, kako, ano ba ipapayo mo? Kasi, actually, yung araw na yun, dala ko na yung maleta. Kasi pagdating ko, kasi member ako ng Caritas, sabi ng aking doktor ay, "Ma'am, dala ka na ng damit, nilista ko na." Sabi ko, i-confine niyo po yata ako. Hindi, isang araw lang, check ka lang. Eh bakit gano'n? Kako, pinadadala niyo na ako ng maraming damit. Pero actually, sinunod ko pa rin. Kasi sabi ko, ang sabi kasi ng doktor, baka atakihin na po kayo. Kasi sobrang barado na po yung puso niyo. Pero hindi pa ako na-angiogram doon, yun ang sinabi niya. Kilala ko ni Nervio, sabi ng anak ko, "Bawag ka magpapagalaw, punta ka sa AIM Global, magpa-cardiopulse ka." So pumunta ako agad dito, sinamahan ako ng Ambi, at nakita nga ang result. Grade 7 na po ako. Wow. So, nagdasal ako, sabi ko, "Lord, kung anong plano mo sa akin, siyempre tatanggapin natin. Pero, andyan naman yung mga products, gamitin ko muna." So, nagpa-cardiopulse ako, so binigyan po ako. Ang maintenance ko kasi sa C24/7 ay once a day lang. Maintenance lang. Pero hindi ko alam na may depression kasi ako sa puso. Pero nararamdaman ko na nagpapalpitate. Paano hindi magpapalpitate ko pag dumating ang check ko sa Divisoria, lalaki. Ay, lalaki ng pupundohan ko, nilinervous ako, na-stress ako talaga. Kaya sabi ko, ang hirap ang negosyo. Kaya napasok ko po itong AIM Global. Eh dito na walang stress, walang pressure. Ano ba negosyo na walang stress? Eh unti-unti, saglit-saglit pa ako dito pag may time. Eh unti-unti kong pinakaral. At sa talagang totoong walang stress. At dito, feel na feel ko yung happiness. Kaya kasama ko sa Ate Ambi, nasanay na ako, magkasama tayo lagi. Sabi ko, banding. Kasama din yung eating. Masaya. Pero ganun po, hindi na po ako nagbalik sa Heart Center. So tinuloy ko po yung pag-inom ko ng gamot. At 1 month na po ako. Nawala po yung palpitation. Wala po yung pero inisip ngayon na may sakit ako. Inisip ko ngayon ay magaling na ako. Kasi nakita ko na yung mga products sa pamilya ko. Kasi katulad ni Ate Kirby, may pinsan din po ako nagkaroon ng skin allergy. Yung skin allergy is grabe. Nakunan natin ang biyo, nagnanak-nak. Hindi na siya makabangon. Pinapakain na siya, pinapaihi. So, ang depression niya from riches to rags. So, mahirap matanggap yung stress na yun. So, pati balat niya, naghihina siya. Pinadala ko siya ng C24/7 tsaka sabon. After 3 days na padala ko, Manila to Tarlac. 3 days, nag-text siya sa akin. Sabi niya, "Insan, salamat sa padala mo. Kumusta Insan ang effect?" Patuyo na siya. So, ang salamat sa Diyos, sabi ko. So, ituloy mo lang. So, siguro nakatatlong box siya. After 3 weeks, umatid na siya sa bahay kasi nagbibigay ako ng training sa bahay. Nag-guest na siya. Pinakita na niya yung before and after. Talagang natulog. So, yun po ang kagandahan ng products natin. At isa pang isi-share ko yung aking pamangkin na nagbiyahe ng salamin papuntang Palawan. Ang mga salamin na yun, ikakabit sa building, makakapal. So, hindi niya alam yung isang piraso bubuhatin niya, may crack na pala. So, yung pagbuhat niya, naka-short siya. Yung mga nabinte,
Napatid ang ugat. Oh, So shit. talagang ang gastos namin ay emergency talaga. Kailangan na idugtong yung ugat para hindi siya maubusan ng dugo. So tumawag ako sa pinakamalapit na hospital, sa Iloilo siya dinala. At inoperahan siya. Tumastos po kami para lang idugtong is 100,000. Ayaw pang galawin hanggang walang pera. Siyempre yung trabahador, wala namang baon. Kinausap ko yung doktor na yung unang-unang aeroplanong lilipad papunta dyan sa lugar niyo, dala na ang pera. Idugtong ko lang yung ugat para mabuhay ito ang kid ko. So ganun po ang kinausap ko yung doktor at nangako ako. Sabi ko, ako may isang salita, may negosyo ako. Invited kita, bumili ka sa pesto ko. Sabi ko, para lang maniwala, may pambayad kami. So, nakaraos pa yung pamangkin ko, nilipat namin sa orthopedic. So, doon na inalagaan ng 1 month. Ang sabi ng doktor niya, 6 months pa siya makakalakad. Wow. At sasaklay. So, sabi ko, inuman mo lang inuman ng SIN 24/7. Inom ko lang pwede. After 3 months, magaling na po siya. Ngayon po, bumalik na ulit sa Palawan. Binalikan yung trabaho. So, ganun po katindi ang ganda ng products natin. So, tayo patuloy na gumamit. At masasabi ko lang dito sa Global, naging masaya po ako dito. Okay, malapakan ko na si Tita President Green. Marami po tayo, sorry, Kevin. Ito yun.